Yes, good afternoon mga tugang. So, ngayon, bali hapon na po. So, oras po natin 1:30 PM. So, ngayon oras na naman po ng ano natin, bali tinawagan tayo ng OIC natin kasi may operation kami ngayon. So, doon kami sa may Bio, malapit doon sa may ano ng kampo ng mga pulis sa Simeonola. So, yun, bali magmumotor lang po ako kasi para makatipid-tipid tayo sa gasolina. So abangan nyo po, isama ko po kayo kasi iba-vlog ko po yung ano yung pag-operate naman uli namin. So marami na kasi naman ng mga pasaway na driver, so kailangan naman na medyo madisiplina naman ng konti. So i-check na rin po natin yung mga sakyan nila. So yun. Tara. Gasolina lang tayo dito. Late na tayo, 1:30 ako na namin mga tugang. Late na tayo masyado.
talaga. So part na ito ng BU, Bicol University. So andun sila sa unahan. Bale, nandito na pala. So, wala pa tayong machine. Papa Bird! Gayon ang uniform mo, Papa Bird! Mag-iisip daw pinapili ako naman. Yan mga tokang balan, dito na tayo sa pupastingan natin. So piniprepare lang yung yung machine para makapag-start na po tayo. Kailangan po natin yung mga taga-osina. Saka yun sa likod ko, yung mga tagal LTO mismo. Dito tayo. Maganda dito, malamig dito. Sa kabila, sobrang init. Okay na. Sali, pinapainit pa yung makina, napakondisyon. Yan, daming mga sakyan, sobrang mga usok na. Kaya yan ang pinakasadya namin dito. Ito yung machine natin. Si Bert, oh, may dala lang tungkod si Bert. Wala si Alex? Di tinawagan? Ha? Di niya tinawagan? Di siya makadigdi? Batong wintong. Sergio. Magkao. Kinisan ko. Dinali mo naman kibato siya, no? Super. Grabe naman ito, usok nito.
perfect. Ano mo sila? Perfect 10. Bagsak, bagsak. Ito perfect. Bagsak mga togang. So perfect 10. Another. Sus. Halos napuot na to. Napuot na. Grabe na. Grabe na. Oh. Perfect 10. Tara Bert. Putang maray, udah na nakaano. Kailangan ng palitan ng jeep. Apa yung mission ka sa mission testing? Pasado yan mo sa kapitán. Ang resulta ka ito, palitan ng jeep. Sige, tinama dulas. Irero Joray. Bagsak na naman. Yun. Bali, ano muna tayo.
pasok.
Nagpinalik ko lang. Ayun, nagkaroon na sa blindfold. May malaking ticket. Yan ako. Yan mo tikitan. Ito ang ano ba?
nag-atras. Dinirilit ki Dodo. Hey! Hindi kang pang mapasa. Bumagsak, puwisit. Naloya, mga napatras. Yan o, mga kanto. Ano, usok. Romating. Bumba. Logi dito tayo sa kabila. Masaya yung paros naman. Okay. Asul-asul lang. Ibang kulay kay Uso. Tingnan natin ang result. Perfect. Puro 10. Perfect 10. Kulay blue pati ang Uso. Perfect 10. Bagsak. Yan mga tuwang oh, holiday na naman, wala na namang dumadaan ng mga jeep pabalik dito sa atin. Puro na lang pabalik daw, papuntang Daraga, yung papuntang Albay wala. Parang holiday na naman. Ganito pag nag-check kami dito, nawawala yung mga jeep. Kawawa naman yung mga pasahero. Pagdating doon, daming pasahero oh. Mati po naman si pasahero naman oh. Holiday na naman. Yan si Papa Bert oh. Accelerate. Perfect 10. Tingnan natin. Oh, perfect 10. Jor, pasado Jor. Perfect 10. Madali lang po.
Perfect. Mga mataliw na operator ka ni puro perfect. Yan mga tugang oh, holiday na naman, wala na namang dumadaan ng mga jeep pabalik dito sa atin. Puro na lang pabalik daw papuntang Daraga, yung papuntang Albay wala. Parang holiday na naman. Ganito pag nag-check kami dito, nawawala yung mga jeep. Kawawa naman yung mga pasahero. Puting doon, daming pasahero oh. Mati po naman si pasahero naman oh. Holiday na naman. Yan si Papa Bert oh. Accelerate. Perfect 10. Tingnan natin. Oh, perfect 10. Jor, pasado Jor. Perfect 10. Madali lang po. Truck naman para maiba naman. Seru pa. Yan po sila oh. Bale, naitabi na yung machine. Magpapabert nag-relax na. Yan na yung hose na ginagamit natin. So dito pala tayo naka-poste uli sa harap ng Camp Simeonola. Yan po, Camp Simeonola po yan. Ito BU, Bicol University. Yun. Lawak nitong eskwela na to. So, sige po. Yo mga tugang, bali nagkagawa ng mga kalukuhan itong mga kasama ko dito. Bali nagpupustahan sila kung bagsak o pasado yung tinitest namin. Dalawang bucket daw ang usapan. Kanina may nadalawa na dalawang bucket na ngayon. Iwan ko kung sino na naman dito. Wala ano, negative. Mga tulang bali, time out na po tayo. So, pasado natin, pasado yun na tulang. Amen. Bali, ang inaayos na po sila yung machine. Yan o. Bali, stop na po tayo. So, baka bukas naman. Tapos na po tayo dito. Okay, nakapag-check na rin po tayo. Mamaya naman. Bye. Yun mga tugang, bali
Nagbakal ano, pulutan. Pino mo. Bali, dito muna tayo sa bahay ni Sir John, yung YC namin. So, ito po. Tapos lang ng operation namin. So, ang daming sakyan dyan. Binibinta po yung lahat ng sakyan dyan sa labas. So, maya lang po ito yung pahinga lang kasi 4:25 na po ng hapon. Sobrang init. Pahinga muna ako bago umuwi sa bahay. Sige po.